Alam mo. Yes, good morning po. Dito po kami kay Apo Bining, dito po sa may Maluyos, Bicol, Mabalacat, Pampanga. Ngayon po ay September 16. Ito po yung aming walking therapy sa labas po at sa bakuran po ni Apo Bining. 15 na eh. 16 naman! Ha? 16 po. Ilang tanong? Yan, 16 na. O ayan guys, yan. Ito nyo naman, mamasyal muna kami ni Apo Bining. Medyo maganda ang panahon. Walang masyadong araw. Mura. Nakalambot sa atin. Mga lambot. Huli nga ito ng witness. Tutundo ko natin. Agad din na tayo natin. Diretso may katawag mo. Tira. Saan tingin pa naman eh? Ma? Makutundo na eh. Na? Makutundo pa naman. Wapin eh. Matundo pa na tingin. Magdala ko, matundo ko pa eh. Ang kanyan na marakal makakanya, matundo ka na. Ito na, makakwalag-walag ba eh. Panyo ko. Lakat ng bangkukin. At yun ma, ay siya, makareserve pa ko rin. Wala sala. Ayan. Ay, may gagagad. Pero may burak kaya mo, may bubaras mo. Alam mo yung lalakayan mo. Ayan guys. So si Nanay Bining po ay 83 years old. Ayan po. Na-stroke po siya pero meron pa siyang arthritis sa may tuhod niya. So kaya hindi po siya masyadong mabilis makarecover. So kailangan tiyagaan ito. O yan. Bago mo yan. Lagi mo naman. Dapat ay makapigil. Mali. Tala ka pa. Yan. Okay ka makuhay. Na? Yan. Kumanyan ka. Magbangking ka. Oo. Anong. Nakapigil din eh. O yan guys. Pilayan ka na ang dapat. Wow. Guys, so ito yung aming post. Lumalta mo. Ganyan lang. Lumalta mo. Hanggang betong mo man eh ma. Betong mo naman. O tapas mo ko rin makasara. Hali na, Kenny tamo mo. Mag-banking tamo Kenny mo. Makapul kaya. Hali, mag-banking tamo Kenny. Kumain tamo mo. Mamangin no. Pasante, mamangin. Parimla. Manyaman ni Marimla. Patya ba pala? Magreklamo ka, patya ba? Ngayon guys, labas kami ni Nanay Bining. Ito. Ito na ang tata. Kin lang. Tapos magkabita na kin. Yan nga ang pasbol din. Oh, ali na, bisa mo. Ako yung tapo. Hanggang kisimento ka magandang etong kita kasibol. Tsaka tamo kay. Kaya kasibol tamo kita charge ta. Natawag tsaka ta mag-banking. Diretso kin. Diretso mo. Tapos tsaka ta mag-posto. Wali ka. Ako na ganyan ba ito? Ay Diyos. Kaya kalali buo na. Tama siya. Kaya kalali. Diyos ko. Bibi na ka. Hindi pa pakapin kain mo. Yan. Yung mong harap mo, anong gate you, ang charge you. Ano na, magsilbi lang mo mag-charge makaningin eh. O tayo gagawan. O. Pos ka pa ka niyan, yan. O, magkahit ka. Wala ko sa amin nung katakin. Wala, sarado yan ma. Magbangking ka, bangking ka, bangking. Bangking ka, bangking. Yan, hindi bangking. Yan. Yan. Gusto niyo. Pos ka pa, mag-pos ka pa. O. Sige. Yan ka pa, yan pa lakad. Yan ka pa, yan pa. O, mag-pos na pa kayang kaya mo. O. Yan ang bilas tayo sa bamo. Ayan guys. Ayan. Ayan ka pa. Pero matuwa na yung bilin eh. Bah, matwa men pero lalakad naman po. Ayan guys, so nakikita po na si Nanay Bining, matwa niya ka na, matanda na raw pero naglalakad naman. O, tara. Mag-24 na ako eh. Bilan? In January. O, January pa ito. Tutuwain taon eh. Ang talaga man, ang bisa ka ba niya nakin tao? Mas sure naman yung katutuwa ka timpe katuan. Kasi po, yung po mga ginawa mo, may Ay nagbuka. nga kaya ko. Kabalo kaya. Atong bangka. Alam ko tayo pa, si Pande pa. Alam mo, may tangating batudar. Titingnan mo yung may batudar. Mga labi ako kiyat eh. Mamaya kasi yung mga bato, maano ka, matapilong ka. Ingatan mo, lalakad mo. Oh, andan. Oh, step. Yan. Okay. Naibit ko. Oh, ganyan mo. Ah! Mga limatakin. Baka din na ako. Betun tama, betun tapa.
Mapangamong yan ang bali. Ma'am. Ma, kimbali, ma. Wala ka masyadong kaya, ma. Ma, challenge. At least yan, challenge ka, pati ka may kaya. Oh. Malang kikita mo yung daan. Oh. Dalawa pa, kaya pa ha. Isa na lang. Tapos muli tayong bali. Kaya kayo na? Hindi ako, gawa mo naman mo. Dahil ako, gawa mo na ako mangkay. Wala, may palayas na ako kimbali ako. Wala. Malabag. Ayun, Diyos ko, darang bining, abo bining. Gawa na ako, may iglesia at imang camping. Ayan guys, so masaya kami kasi na-cross over na namin ni Darren Bining yung church nila. Ayun, yung church po nila. Ayun. So katabi lang po, kaharap lang po ng bahay yung church nila. Eh, magpakal yan na alambot ko. Kumana na pa kayo, gawa mo ko may glass. Pakal yan na ako kepeng. Kumana ano, bagkya ka nito, basura ka na, Darren. Kumana, may glass yung kepeng. Kataraga da. Oo. Olas na mo Darren, tsaka Wala tanong. sana kaya kaya niyatin yan ba? Darren, lumakit lang ba bagkya ka rin, Darren? Kaya Yun kaya na, kaya nagdala ako kurte. O tata, ano ito makarawal tamo ito? Basura yata yun. Kaya kayo yan, Darren, gawa may bag ko. Hindi ka naman. Kaya yung bag yan. Tumalo kaya kayo ito, pa. Yaw, itang bag ko. Ito kayo kaya kayo. Kaya Miley, Kaya tayo. ba't mo itong baka pa siya, Huwag Miley? kang tamta. Kanin ba sa bahay, ba't pa? Pumasyal ka mo. Hindi pa ka tayo. Ano Miley, Akaganda ka tagyandanan. Dito tao nga, dilibis siya na kaya ka, uli. Kaya kung biningar. Bakit mo po rin? Pinagdagat na. Lagi po, kaya bali ka muna ala, kadana, binungin eh. Ngayon, lumalakad ka lang ha. Ibig sabihin yan, na-improve ka. Iniikuha mo sa loob balik yatas. Dito nga na ta. Hindi ako matusa ganyan eh. Yan ay biasang magtas eh. Tara may itong namo, sa loob tayo, lililting na. Last namin eh. Tapos, ito guys, last namin kasi medyo mamo ng konti. Huwag na lang. Wala yung bato na yan, yung bato. Di paltiko ka. Pag nandun, nakakadagol na eh. O yan, nadami. Mabunta. Ito na mo na eh. Crossover tama mo. Bisa ka lang magkatagal siya. Pero maglukluk katagal. Hindi na, tara na. Tamang bun, tara na. O, tara, bulta na. Ito kailangan pa siya may timang bun. Hari. Tama, gusto mo ba? Nakakakuha tang manyaman. O, tara. Ay, Diyos ko. Siya kaya pamantayan itang dalanan. Guys, this is the great improvement of my stroke patients. 82 years old, meaning Yumul Gomez here at Di mamabun. Maluyos. Yan. Eh. Maluyos, Bicol, Mabalacat, Pampanga. Ayan guys. So, hindi na rin mag-perfect yung bukong niya. At least, naglalakad po si Nanay Bining Gomez. Ayan. So, sa lahat po ng mga Gomez and Yumul clan dito, shout out po sa mga pamilya po ni Apo Bining. Ayan. Sa kanyang mga kapatid, sa kanyang mga anak, mga apo, sa lahat po ng mga kamag-anak, Dami na ako linakad. mga nanonood po dito sa amin guys. Ayan, maraming salamat po. So, cut ko po ito. Tay, tay, paalam ka na. Kawin na ka, kabi. Kawin na ka pa. Ito. Ay, mama. Kawin na ka pa. Manta magpaalam tayo. Hello? Ayan. Ayan. Hindi rin ka. Siyempre, kakawin tayo maging pansin.